Hoy bakla, huwag mo ko tinatalikuran ha. Ano bang gusto mo ni Risa, ha? Gusto ko? Gusto kong ingod-ngod ang mukha mo sa lapag. Nanggigigil ako sa'yo bakla ka. Yan ang wag na wag mong gagawin. Dahil papatulang kitang intrimitida ka. Nagtitimpi lang ako sa'yo. At saka ano bang magagawa mo? Ayaw sa'yo ni Josh. At ako ang gusto niya. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Uy bakla no, kamusta yung bakasyon mo? Eto Bax, Hagardo Bersosa ang peg ng lola mo. Pagudi sa kiste. Ang haba pala ng biyahe pa Ilocos. Naloka ako, sumakit yung tumbong ko kakaupo. Alam mo sira ka talaga, ang ingay mo talagang baklita ka. Kailan ka ba nakauwi galing Ilocos? Kahapon ng bakla. Ay, Itech. Meron akong pasalubong sa'yo. Wow. She, ayan na. Meron akong foods at saka souvenirs. Ah, thank you! Max, na-touch naman ako. Buti ka pa nakaalala. Ano ka pa ba, Bax? Sarap. Eh, ikaw lang naman yung friendship ko dito eh. Ikaw bakla. Saan kayo nagbakasyon? Bax, wala eh. Sa housey-housey lang kami. Hindi na kami umuwi ng probinsya, no? Kanern? Ay, sayang naman, Bax. Naburo yung beauty mo. Kaya nga. Walang nakasinyan. Pa, ganda oh. Tigilan mo na nga ako, bakla. Baka maging lalaki ka niyan, ha? Oh, no. Never ever, Bax. Over my dead, sexy body. I'd rather die kaysa maging boylet. Speaking of boylet, nakita mo ba yung lalaking nasa kabilang dulo? Si Netchi. Ayun, o. Hindi ko masight, bruha. Nasa likod ni Louie, yun, o. Ay, bakla! Diba? Panalo, gwapo! Alam mo yan. Bagong classmate natin siguro. Teka, puntahan natin, te. Wala kasing pumapansin eh. At saka, pakilala na rin kita. Bet mo yan. Sige nga, Bax. Nahihiya kasi Aketch. Ay, ano to pa, Maria Clara ka pa, te? 2018 na. Diyan ka muna, lalapitan ko para makausap ko, ha? Hi! Bago ka lang dito? Oo, galing ako sa ibang section. Ah, I see. Ako nga pala si Carla. Nice meeting you, Carla. Nahiya kasi akong makipag-usap kasi baka masabihan akong feeling close. Hindi naman siguro. Friendly naman kami dito. Nga pala, ito ang friend ko, si Kyle. Hey man, Josh. Kyle. Gusto niyo dito na lang kayo pumesto para may katabi ako? Sure! Sige, teka, kuhanin lang namin yung mga gamit namin, ha? Ang ikli naman ang sagot mo, bakla. Nahihiya ako, Tiyang. Gwapo masyado. Tapos, ang ganda pa ng katawan. Boyfriend material ang dating. Ikaw tatabi sa kanya, ha? Ano? Loka ka, sige ikaw na. na. Hindi nga ako makapagsalita eh. Bakla ang arte mo pa. Binibigyan na nga kita ng chance para makatabi mo siya. At saka mamaya malaman ng boyfriend ko tumatabi ako sa ibang lalaki, mag-away pa kami. Kayo na magtabi, ha? Pagkakataon mo na yan, te. Malay mo siya na ang forever mo, te. 2018 na kailangan na, te. Sige na nga, buruka ka talaga, Carl. Pa-baby pa to, gusto mo rin naman. Simula ngayon, palagi na kayo magkatabi. Kyle, mayroon ka na bang assignment sa literature? Oo, tapos ko na kagabi pa. No, good. Pwede bang pahiram ng cellphone mo? Bakit? Mag-search lang ako. Kulang kasi ako ng sagot eh. Wala akong sagot sa number 4. Oh, sige, eto oh. Ay, thanks. Hi, Joshua! Gusto mo, dito ka na lang sa cellphone ko mag-search? May load to. Mas makapag-search ka na mas maraming sagot. Kaisa rin sa phone ni Kyle. Free basics lang eh. Limited lang at baka hindi mo pa makita yung hinahanap niyang sagot. Actually, Neri, nakita niyo na yung sagot niya. Pwede ka na umalis. Ay, ganun ba? Okay. Ang taray mo ron ah.
Para kang leon na ayaw magawa ng pagkain. Ikaw kaya nagsabi sa akin na kapag may umaaligid sa'yo, hatakin ka at magpanggap akong jowa kita. Lalo na kapag may girl na umaaligid sa'yo, sinusunod ko lang naman yung gusto mo ah. Naku. Oo nga. Strategy lang natin yan para layan ako ng mga makukulit na yan. At saka ang arte ayaw ko sa mga ganyan eh. Ano bang gusto mo? Kagaya mo, simple, mabait at sweet. Oy Josh, tigil-tigilan mo ako sa kakaganyan ha. Baka masampal kita. Just kidding. High blood mo naman oh. Ang aga niyo naman pumasok dalawa. Excited magkita? Isa ka pa. Eh bakit? Bex, may chika palakit sa'yo. O ano naman yan? Si Nerissa yung pabebe. O anong meron dun? Tinarayan niya. Ang tapang niya kanina eh. Natakot si Neri sa kanya. Laban na laban ba si bakla? Oy, hindi ko naman gagawin yon kung hindi niya sinabi sa akin na i-box out ko yung mga F-girl na lalapit sa kanya. Oo na, Bex. Defensive ka masyado eh. Kain lang ng kain mga Bax ah. Chusera ka bakla. Akala mo naman ikaw nagpapakain sa amin, filingera. Ay, may regla ka ba? Di mabiro to. Joke lang. Tapos na ako kumain. Teka lang ha. Punta lang ako ng CR. Maiwan ko muna kayo dyan. Sige, bilisan mo lang ha. Mag-bell na. Mamaya ang tagal mo na naman sa CR. Oo na, ingay mo talaga eh. Kyle, Oh, bakit Josh? May problema ba sa pesla ko at ganyan ka makatingin? may kanin ka pa sa gilid mo oh. Uy Diyos, hinain mo pa. Sira ka. Galing na sa bibig ko yan eh. Ano naman? Okay lang naman yun eh. Sige na, kumain ka na ulit. Tapos na ako Josh, wait lang. Hugas lang ako ng kamay at lagyan ko itong bote ng tubig. Sige, sige. Hoy, bakla! Ang landi mo rin eh, no? Kunyari ka pang kaibigan lang si Josh, pero strategy mo lang pala yun para harutin siya. Galing mo talaga! Saan mo nakuha si Josh? Sa panlalandi mo o sa gayuma mong impacta ka? Ay, ayaw ko ng gulo ni Risa ha. Hoy, bakla! Huwag mo ko tinatalikuran, ha? Ano bang gusto mo ni Risa ha? Gusto ko? Gusto kong ingud-ngud ang mukha mo sa lapag. Nanggigigil ako sa'yo, bakla ka? Yan ang wag na wag mong gagawin. Dahil papatulang kitang intrimitida ka. Nagtitimpi lang ako sa'yo. At saka ano bang magagawa mo? Ayaw sa'yo ni Josh. At ako ang gusto niya. Kaya maglaway ka na lang. O anong nangyayari dito? Wala Josh. Kinakausap lang ako ni Neri. Di ba ni Risa? Ay naku, may araw ka rin bakla ka. Maghihiwalay rin kayo at tatawanan kita. Ano na naman problema nun sa'yo, Kyle? Aba, malay ko sa babaitang yan. Bigla na lang akong sinugod dito tapos sinabihan akong malandi. Wala naman akong ginagawa sa kanya. Masyado insecure. Tama na yan, tama na yan. Bell na oh, baka malate tayo. Tara na nga. Kala ko sasaktan niya ako. Bubuhusan ko siya ng tubig. Bruha siya. Maliligo siya nang wala sa oras. Bakla, easy ka lang. Tapos na eh. Tapos na, kalma na. Oo nga naman, tama na. Kiss mo muna ako. Joke. Kinausap ko na pala kanina si Neri. Sinabi ko sa kanya na tayo nga para tigilan ka na niya. Ayaw ko lang may makakagulo dahil sa akin, kaya ginawa ko yun. Hay nako Josh. Sana hindi mo na ginawa yon. Para kapag isang beses niya pa akong ginanon, sabog ang mukha niya. O kaya kakalbuhin ko siya sa wagwag. Huwag mo na patulan ha. Lalaki ka pa rin. Mas malakas ka pa rin doon. Pero huwag ka nang mag-alala. Hindi ka naawayin nun. Sinabi ko na sa kanya na ako ang makakalaban niya kapag ginawa niya pa yun sa iyo. Talaga Josh? Oo. Nandito na pala tayo sa sakayan ng tricycle. O paano? Ingat ka. Babe ah. Oo, salamat. Ikaw rin. Manong bayad ko. Ano ba to? Kinikilig ako sa ginagawa mo sa akin, Josh. May post nga. Babe is heart. Matawagan ka si Carla. Hello, Bax!
ka? Bex, punta ka sa bahay. Marami akong chika sa'yo. Matutuwa ka. Alam mo, obvious nga kasi tuntua ka dyan eh. Punta ka na lang, ha? Sige, Bax. Bye, Bex. See you later, alligator. Okay, boy. Bakla, ano yung babalita mo sa akin? Tungkol din ba yun sa heart post mo? Nakita ko kasi kaya pinusuan ko na rin. Oo, Bex. Kasi si Josh, tinawag akong babe kanina paghatid sa akin sa sakay. Bex, kalma lang! Ay! Baka mahimatay ka dyan, ha? Inhale, exhale. Ay! Bex, baka gusto niya na talaga ako, no? Hindi niya lang sinasabi. Pwede siguro. Pero mas maganda pa rin kasi nasasabihin niya sa'yo na kayo na para official. Huwag kang umasating. Hindi na siguro kailangan sabihin, Bex. Ramdam ko naman eh. Mahal niya! Taray mo, ang gwapo ng jowa mo, te. Oo nga eh, yummy pa. Kaya nga, nag-iinaso na sa akin yung sineri. Eh, syempre, sino ba namang hindi maiinggit, no? Hawa ng hair mo, te. Saling mo nga yan, naapakan ko na. Eto pa, Bex, may chika pa ako. Kinumprunta niya daw yun si Neri at sinabi niya kay Neri at sa kaibigan niya na, kami na! At kapag sinubukan pa nila akong awayin, si Josh nang makakalaban nila. Toro! O diba? Instant knight in shining armor! Ten, taray mo. Swerte mo kay George. Naku, tinu ka na, ha? Eh, matino naman talaga ako. At hindi ko naman plano na humanap pa ng iba, no. Panalo na ako rito kay Papa Josh. So, feeling mo talaga kayo na. Oo, kasi naman, Bex, tingnan mo naman yung ginagawa niya. Hindi pa ba matatawag na boyfriend yan? Sa bagay. Halatang halata na nga kayo sa room na kayo, eh. Eh, kasi palagi ko kayong nahuhuli na magkahawak ang kamay. Yun nga eh. Kaya hindi na kailangan sabihin pa sa akin kasi pinapakita niya naman sa lahat na jowa niya ako. Kaya At nga. eto pa, may isa pa pala akong chika. Sige. Hindi ko sa'yo nakwento to eh. Eh, ano nga yun? Dalian mo na. Yung kumakain kami sa kantin, Oo. nung nag-CR ka, kasi ganito yun. Kumain pa kami tapos bigla siyang tumigil. Akala ko nga kung anong problema sa mukha ko. Yun pala, may kanin sa gilid ng bibig ko. Tapos, alam mo ba yung ginawa niya? Ano? Pagkakuha niya ng kanin, kinain pa niya! Kabog! Grabe, yung boyfriend ko nga hindi ginagawa sa akin yan, eh, ha? Ang gagawin niya lang, kukunin niya yung kanin tapos tatapon niya. Kinain niya talaga, Bex. Oo, Bex. Nagulat talaga ako dun. Sabi ko nga, galing sa lips ko yung kinain mo pa. Ano sabi? Okay lang naman daw kasi sa akin naman daw galing, Bex. Na-turn on ako nun, Bex! Maliw ka talaga! Pero Bex, ramdam ko na talaga na mahal niya rin talaga ako. Kaya, asese ako. Te, congrats talaga, ha? Pakain ka naman dyan, oh. Libre mo naman ako. Ay, oo nga pala. Tara, pa-deliver tayo. Yay! Social! Ha? Pa-deliver ka, rich kid, ha? Minsan lang to kasi masaya ako. Kaya pasalamat ka, ha? Thank you na, bakla. Best wishes na rin sa inyo. May ganan. Siyempre. Tara na nga. Babe! Gusto pala kitang ayain kumain sa labas kung okay lang sa'yo. Babe, huwag mo namang ipagsigawan ang tawag mo sa akin. Bakit? Nahihiya ka ba? Eh, hindi naman, pero syempre, gusto ko maging private yung relasyon natin. Okay, babe. Kung ayan ang gusto mo. Teka lang ha, hahanapin ko lang si Carla. Magpapaalam lang ako. O, ayan na siya, oh. Nasa harapan mo na. Ay! Bex naman! Nakakagulat ka ha. Parang ang kabuti na bigla-bigla na sumusulpot. Eh, gusto ko lang naman sabihin sa'yo, Bex, na hindi muna tayo sabay tatlong umuwi ha. Niyaya kasi akong kumain sa labas ni Josh eh. Oo, sige, Bax. Okay lang. Enjoy, ah. Salamat, Bex. Bilan na lang kita ng mga pasalubong. Sige na. Bye. Bye, Bex. Balitaan na lang kita sa chat. Babe, salamat pala sa pagdala mo sa akin sa ganito ah. Ilang beses pala akong nakakain sa ganito eh. Ay, wala yun, babe. Basta, mapasaya kita.
Ang sweet naman itong lugar na to. Basta, para sa'yo. Oo nga pala. Gusto ko kayong ayain ng barkada mag-swimming sa Rainforest Park sa May Pasig. May surprise ako sa'yo. Talaga? Kailan naman? Ano ba yun, babe? Nai-excite ako sa'yo. Next week? Sem break? Ay, uuwi kami ng probinsya eh. Pwede naman hindi sumama, di ba? Sige na nga. Hindi na lang ako sasama. Sasabihin ko sa parents ko at saka nakakasama na rin doon. Ilang beses na ako nakarating doon eh. Sama ka na ha. Sabihin ko na rin ng tropa. Oo, babe. Halika na, kain na tayo. Kain ka lang maigi. Salamat, babe. I love you. Ano ba yan? Ang tagal ni Josh. Kanina pa tayo nandito, oh. Kumpleto na nga tayo. Gusto ka na mag-swimming? Bakla, ano ba sabi kasi ni Josh? Nag-reply na ba siya sa chat mo? Hindi pa. At saka naka-offline nga siya eh. Na-excite na nga kami. Ano kaya surprise sa'yo nun ni Josh, no? Baka magpo-propose na sa'yo. Uy, Bex, huwag kang maingay. Kinakabahan nga ako eh kung anong surprise niya sa akin. Excited na nga rin ako nung nakaraan pa. Ay, thank God, dumating din. Ayan na pala si Josh, oh. Teka, sino kasama niya? Carl Dickens po. Pasensya na guys ha. Kung nalate ako. Sinundo ko pa kasi siya eh. By the way guys, girlfriend ko nga pala si Andrea. Taga Nueva Ecija siya. And LDR kami. Pinapunta ko siya rito para makasama ko siya. At syempre, mapakilala ko sa inyo. Girlfriend? Kyle, okay ka lang? Babe, may pakikilala rin pala ako sa iyo ha. Yung best friend ko dito sa Maynila, si Kyle. Siya yung palaging katulong ko sa mga gawain sa school. Hello po. Salamat po sa pagtulong sa boyfriend ko. Ang bait-bait niyo po. Hi. Okay lang yun. Okay lang. So guys, tara, swimming na. Tara, bakla, talo na! Salamat sa pagtulak, Carla. Kung di mo ko tinulak, malamang nakita akong umiiyak ni Josh. Grabe naman yung Josh na yan. Lahat pala na pinakita niya, pang best friend lang. In short, pinaasa niya lang ako. Ako naman si Tanga. Asang-asa naman na kami. Sorry, Baksa. Kung alam ko lang napapaasahin kanya ng ganito, sana hindi na kita pinadikit sa kanya. Sorry. Ang sakit, Carla. Lalo na nung pinakilala niya ako sa girlfriend niya na best friend niya lang ako. Parang naturog ako. Ang sakit-sakit. Ayan yung hirap kapag hindi mo alam na official na talaga kayo. Kung may commitment ba kayo at ang isa pang mali mo, hindi ka kasi nagtanong kung kayo na ba. Nag-assume ka lang na kayo dahil sa mga ginagawa niya. Oo nga eh. Ang tanga-tanga ko. Ang tanga-tanga ko. Tahan, kalma na ako eh. Ano muna, Bex? Parating na si Josh. O, dali na. Oh, bakit ang layo niyo sa amin Tara ron tayo. Laro tayo. Sige, susunod na kami, Josh. Uy, Kyle! Tara, doon tayo. Oo, sige. Salamat sa pagpunta guys ha. Salamat. Kyle, salamat sa pagsama. Wala yun, Josh. Josh, edi hatid mo pa si Andrea niyan. Hindi na muna. Doon muna siya sa amin. Okay. Mauna na pala kami. Bye, guys. Bye. Salamat ulit. Kyle, paano? Una kami ha. Sige. Ingat kayo. Halika na, Bax. Huwag mo na masyadong damdamin, ha? Ganun talaga siguro. Ginamit at nagpagamit ka naman. Ikaw kasi sumakay ka eh. Hindi mo naman kinumpirme. Kaya nga eh. Naiinis na nalulungkot ako para sa sarili ko, Bex. Nagpakatanga ako sa kanya. Nakipag-away pa ako para sa kanya. Yun pala, pang best friend lang pinaglalaban ko. Sa sobrang lungkot ko, hindi ko na malayan yung oras.
Lalo na nung nakikita ko sila ni Andrea na masaya. Turog na turog ako. Ang sakit-sakit kasi na makita yung mahal mo na may mahal palang iba. Na hindi pala talaga ikaw ang mahal niya. Pinatikim niya lang pala ako kung paano siya magmahal. Mahal na, Box. Alam mo, ang pinakamagandang gawin mo niyan, mag-move on na lang. Layo mo na siya. Dumistahan siya, umuiwas, gano'n. Oo. Ganun na talaga yung gagawin ko. Tama na magpakatanga ako sa kanya noon. Kyle, Ang higpit naman ng yakap mo. namiss lang kita eh. Nakauwi na ba yung girlfriend mo? Oo, nung Saturday. Okay ka lang ba? Ay, parang matamlay ka. Hindi lang magandang pakiramdam ko. Gusto mo bang bili kita ng gamot? Hindi na, Josh. Nagbaon na ako. Meron naman akong Tylenol dito. Sosyal ka talaga ha. Iba yung gamot ah. Oo, galing Canada to. Kasama sa padala ng tita ko. Bax, I miss you. Sorry, hindi kita nasamahan sa bahay niyo kasi naman nagpunta ako sa probinsya eh. Okay lang, Bex. Mabuti na rin yung nakapag-isa ako. Na nakapag-isip-isip din. Yan mo na. Wala ka bang kasama sa inyo ng sem break? Oo, di ba? Sabi ko sa'yo, uuwi yung mga parents ko sa probinsya pero hindi mo ako pinasama para makasama ako ron sa outing nating magkaklase. Oo nga pala. Oh. Sana tinawagan mo ako para sinamahan ka namin ni Andrea. Hindi. Okay na rin naman at saka tapos na yun. Move on na. Kyle, tara sabay na tayo umuwi. Sige, sabay na rin natin si Carla. Tara na, Carla. Pasabay, Bax Sige. Josh, huwag mo na hawakan ng kamay ko. Nakakahiya naman kay Carla. Bakit? Kinakahiya mo ba ako? Hindi naman pero kay Carla nakakahiya. Nag-uusap kasi kami tapos ganyan ka naman ganyan sa akin. Bex, punta ako sa inyo mamaya Tulungan mo ako sa assignments. Wala kasi kaming internet ngayon, nagloloko ha. Okay, punta ka na lang tapos dala ka ng pagkain ha. Sige, sige. Baka pwede sama na lang ako sa inyo. Magtulungan tayo sa pagsisearch para mabilis. Hindi kasi hindi kasi pwede basta-basta magpapasok doon. Kaya si Carla lang ang pwedeng makapunta. Ganun ba? Sige. Uy, Bax! Dito ka na, di ba? Sige na, bye na. Mamaya, lumagpas ka pa. Sabay na kayo ni Josh, ha? Hindi na ba kita hatid sa sakayan ng tricycle? Hindi na. May pupuntahan din kasi ako. Salamat na lang. Sige, bye! May problema ba si Josh? Wala. Masama lang talaga siguro yung pakiramdam niya. Ganyan yan pag masama ang pakiramdam eh. Hindi mo makakausap ng maayos. Ganun ba? Sige, Carla. Dito na ako sasakay. Tama lang yung ginawa mo kay Josh kanina, Kyle. Iparamdam mo sa kanya ngayon na iniiwasan mo siya. Oo, hindi ko na siya kailangan. Pagkatapos niya akong gaguhin tapos kumakayakap siya kanina sa akin, parang walang nangyari. Hindi na ako magpapakatanga sa kanya. Tama yan, Bex. Hindi lang siya ang lalaki, di ba? Marami ka pang makukuha dyan sa paligid na mas deserving kesa sa kanya, di ba? Magsama sila ng jowa niya. Paubayan na natin siya kay Andrea. Tama. Sila naman talaga kasi. At saka, walang laban ng isang baklang katulad ko roon sa girlfriend niya. Mas pipiliin niya yon at mas magiging maligaya siya roon. Maraming bagay kasi na hindi ko kaya maibigay sa kanya. Kaya hindi ko na siya pinaglaban. Tama ka dyan. Hindi ka kasi mananalo na parang lumaban ka sa laban na patalo na pero nilaban mo pa.
Tama yung decision mo, Bex, no? Tuluyan mo na lang din siyang iwasan at kalimutan. Burahin mo na siya sa isip mo, ha? Tanggalin siya sa mga puwang ng puso mo, okay? Ang lalim mo, Bex, ah. Kailangan. Nalunod ako sa mga hugot mo. Saan ka humuhugot niyan? Wala! Pero salamat, Bex, ha. Kasi simula pa lang palagi ka nandyan para sa akin. Bex, wala yun. Best friend kitang bakla ka eh. At saka naaasahan din naman kita kapag may problema ako, diba? Kaya thank you din. Kumusta ang baklang pilingera? Ano, pahiya ka ngayon? Asyumera ka kasi. Akala mo naman kasi papatulan ka ni Josh? Tigilan mo ako. Wala ako sa mood ngayon. Bakit? Anong gagawin mo? Hindi ka na pagtatanggol ni Josh? Uy, may girlfriend na siya. Bakit siya mag-aaksaya ng oras sa iyong bakla ka? Alam naman ng lahat dito sa school na ginamit Tumigil ka lang ni Josh. Sabi ng tigilan mo kay... Kyle! Kyle! Tama na! Awat na! Bitiwan mo ako! Kyle! Kakalbuhin ko tong gagang to! Masyado Tama na na! eh! Ano ba? Nirisha, umalis ka na! Kyle, wait! Ako nang kakausap sa kanya! Huwag mo na muna sundan. Bakit mo winagbag si Nerissa? Inaway na naman ako ng impaktitang yon! Hindi na ako nakapagpigil, nagdilim yung paningin ko! Ano ba kasing sabi? Asyumera filingera at ginamit lang daw ako ni Josh. Kaya hindi ako nakapagpigil. Buti na lang, Bex. Wala pang ganong tao sa kantin kanina at wala mga teachers, no? Oo nga eh. Swerte ka pa rin, friend. Tama na yan, ha? Sa susunod, huwag mo ng patulan, ha? Okay, Bex. Sorry. Hindi ko lang talaga napigilan yung sarili ko. Matagal ko na kasi gustong gawin yun sa kanya eh. Sobrang na kasi yung pang-aasar niya sa akin eh. Tama na yan, Bax. Kalma na. Sige na. Kyle, gusto mo ba sumama? Kain tayo sa labas. Sagot ko ulit. Wag na, Josh. Gusto ko na muna umuwi. Ilang araw na nga tayong hindi nakakapag-banding, oh. Sige na, Kyle. Nami-miss ko na yung banding nating dalawa. Saka na lang, Josh. Please. Please, babe. Manhid ka ba, Josh? Kagagaling ko lang sa away kanina tapos yayayain mo akong lumabas. Wala ka rin sa ayos eh, no? Gusto ko lang naman makatulong eh. Para gumaan yung pakiramdam mo. Pwes, hindi ka nakakatulong, Josh. Promise, hindi. Tara na nga, Carla. Para mga nakakaloko yung mga tao dito sa school. Kyle, pwede ba kita makausap? Bakit, Josh? Tungkol saan? Carla, pwede lumabas ka muna. Hintayin mo na lang si Kyle sa labas. Bax, okay lang ba? Iwan ko muna kayo. Sige, iwan mo muna kami. Napapansin ko, parang iniiwasan mo na ako. Simula nang makilala mo yung girlfriend ko. May problema ba? Walang problema, Josh. Best friend mo pa rin ako. Nararamdaman ko, iniiwasan mo na ako. Hindi tayo tulad ng dati. Ano ba problema mo, ha? Utsa, nakakainis ka na. Isang linggo ka ng ganyan. Gusto mong malaman kung ano problema ko? Gusto mong malaman kung bakit ako nagkakaganito? Bakit ba kasi? Sabihin mo nga, naiinis na ako. Ay, wow! Wow! As in, wow! Ikaw pang may ganang mainis. Pagkatapos ng lahat ng ginawa mong pagpapaasa. Anong paasa? Hindi kita pinaasa. Hindi pinaasa, Josh. Anong ginawa natin noon na hindi normal na ginagawa ng mag-best friend? Yung pagiging sweet mo sa akin sa labas. Paghahawak sa kamay. Pag-aamin sa mga kaklase natin na tayo. Yung pakikipag-chat mo sa akin. Kahit hanggang madaling araw. Ano yon? Trip? Trip lang. Pampalipos ng oras. Kapag hindi mo kasama yung girlfriend mo. Ano ako? Panakip butas. Kapag gusto mo ng kalandian.
Kyle, hindi kita pinasa. Dahil ikaw ang umasa. Sinabi ko naman sa'yo na palabas lang ng lahat para mataboy ang mga babaeng umaaligid sa akin. Di ba? Pero hindi ko alam eh. Siniseryoso mo na pala at napufall ka na pala. Yun nga ang mali ko eh. Umasa at nagpakatanga ako sa'yo ng sobra. Diyos, akala ko mahal mo talaga ako eh. Yung pala palabas lang pala talagang lahat. Minahal kita na totoo, Josh. Noong mga nakalipas na buwan dahil sa mga ginawa mo sa akin. Pero hindi pala totoo lahat. Siguro maigi na lang na lumayo na lang tayo sa isa't isa. Dahil hindi ko na kaya. Ayoko nang mahulog dahil durog na ako. Sige. Kung ayan ang gusto mo, titigilan na kita. Sige, okay na. Okay na ang lahat. Malinaw na gusto mo na akong iwasan. Bye. Salamat sa Josh. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.